Magbuwag na lang siguro ta, babe. Nga naman! Kuan manggod ka ng... Wa na manggod ko'y feelings na ni mo. Nga sa ato pa! Nakakita na kagikapuli na ako! O lagi? O ako siyang chatmate. Kinsa? Si Claire bang imo'y puli na ako? Nakaila lagi ka? Ay, kinsa ba ni makaila? Nga ako matafik account ni mo ka-chat-chat! Ay, Mare! Nauna siya man ka, oy! Naglibog lagi kong maayos sa kumbana, Mare. Kaya nga nung naglibog ka man? Lahi naman ko ng batasan ngayong ipakita na ako. Iyahan akong kulatahon sa dili para mansahon. Ay, wala man na makatunga sa kasakit ka kung gibate, Mare, ay! Agwanta naman ko'y tambalan na! Wa man gani ko mag-ingon, nga masakit pa nga ako nahiaguman kaysa sa imo, ha? Kaya nga naman Mare, kulatado sa day ka ni kumpare? Ay, oh, Mare, ay! Hugang pinakasakit pag-iod, kay kinahuman niyagbunog na ko, ang ato mang silingan ng romansahon! Ay, Dili na ko makantos pa sa itong panagtipon. Grabe kay kakayawyawan. Naapay ba ba ni mong murag yung machine gun? wala man sila may natong panagtipon ba? Gikapuyasan ko ni mo, ay! Naapay inahali mo, ay! Grabe kayo mangyalam! Tala na lang ko na ko lihok! Mawa'y gibantayan! Mas maayo pag ako nilay mo biya din he. Total, wa naman si tarong padulungan ni ato relasyon ba? Aw, kung mauna